Ang pangalawang layunin ay turuan tayong magtiwala sa Kanya ng lubusan. Magtiwala sa Kanyang kalooban at sa Kanyang panahon. Kahit na hindi maunawaan ng ating limitadong isipan kung bakit nangyayari ang ilang bagay. Itinuturo niya sa atin na bagamat hindi natin laging nauunawaan ang dahilan ng lahat, may malalim na layunin sa likod ng bawat karanasan at siya ang may kontrol sa lahat. At ang ikatlong layunin, marahil ang pinakamaganda, ay na nag-uudyok sila sa atin na ibahagi ang mga kaloob na iyon sa iba. Kaya, tulad ng isang ilog na umaagos, nagdadala ng sariwang tubig sa bawat sulok, maaari nating dalhin ang kanyang liwanag at kanyang pagmamahal sa mga nakapaligid sa atin, na nagiging instrumento ng kanyang kapayapaan. Madalas kong tinatanong sa sarili ko kung ano ang kulang sa akin, kung bakit patuloy akong naghahanap. Minsan parang nasa akin na ang lahat, isang buhay na sa panlabas ay puno. Gayunpaman, sa kaibuturan ng aking pagkatao, nararamdaman ko ang pangangailangan para sa higit pa, isang bagay na hindi ko kayang tukuyin sa salita. Ito ay tulad ng isang patuloy na pananabik, isang uhaw na hindi kailanman napapawi. Kaya, kapag hindi ako nakahanap ng malinaw na sagot, kapag tila lumalabo ang buhay at ang aking mga isipan ay nagkumpulan ng walang sagot, nagkukubli ako sa buhay ng mga santo. Isinusubsob ko ang aking sarili sa kanilang mga kwento, sa kanilang mga patotoo ng pananampalataya, sa kanilang mga pakikibaka at tagumpay. Sila rin ay dumaan sa mga sandali ng pagdududa at pagsubok, sa mga madilim na oras na iyon ng kaluluwa kung saan tila gumuho ang lahat. Gayunpaman, ang nagpabuti sa kanila ay hindi ang kanilang pagiging perpekto, kundi ang kanilang ganap na pagtitiwala sa iyo. Ibinigay nila ang kanilang sarili, bawat isa sa kanilang paraan, sa banal na biyaya na naghatid sa kanila sa mga dakilang himala kahit na sa gitna ng mga paghihirap. Itinuturo nila sa akin na, bagamat mahirap ang daan, puno ng mga hamon, pagdududa at sakit, sa huli ay lagi kang naroroon sa aming tabi, gumagabay sa amin, nagbabangon sa amin, nagpapabago sa amin. At sa mga sandali ng pagdududa, ng kawalan ng katiyakan, kapag inaalala ko sa sarili ko kung ano talaga ang mahalaga, hindi ang kawalan ng pagbilang o ng mga tamawalan mga problema ang naglalapit sa akin sa iyo, ni ang pagiging perpekto ng aking buhay, ang nagpapadama sa akin ng iyong pagiging malapit, Ging. Ang talagang mahalaga ay ang malalim na katiyakan na ikaw ay kasama ko, na ang iyong pagmamahal ay sumusuporta sa akin, na niyayakap mo ako sa bawat pagbagsak at ibinabangon mo ako sa tuwing nararamdaman kong mahina ako. At bagamat masakit sa akin ang mga bato sa daan, bagamat tila walang katapusan ang mga anino, alam ko na sa bawat hakbang, ikaw ay naroroon, hinahawakan ang aking kamay. At iyon, sa kaibuturan ang lahat ng kailangan ko, sapagkat ikaw ang aking kapayapaan, aking kanlungan, aking kalakasan. Puso ni Jesus na nag-aalab sa pag-ibig sa amin. Gawin mong magningas ang aming mga puso sa parehong nag-aalab na apoy ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway baguhin kami ng iyong pag-ibig. Naway ubusin kami at panibaguhin kami, upang mabuhay kami araw-araw na mas malapit sa iyo, na sumasalamin sa aming pagkatao sa iyong walang maliw na liwanag. Puso ni Jesus, naway mahalin kita araw-araw, at naway sa pamamagitan ko, mas marami pa ang lumapit sa iyong matamis na presensya at matutong mahalin ka ng may parehong intensidad.
Naway ang aking buhay ay maging isang eko ng iyong kabutihan, isang patotoo ng iyong pag-ibig, at naway makita ng iba sa aking mga aksyon ang refleksyon ng iyong awa. Banal na puso ni Jesus, kumbertehin ang mga makasalanan. Buksan ang mga pintuan ng pagsisisi para sa mga yaong lumalakad pa rin sa kadiliman. Magbigay ng kaaliwan sa mga naghihingalo. Naway matagpuan nila sa iyong puso ang ligtas na kanlungan bago tumawid sa kabilang panig. At palayain ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio, naway makapagpahinga sila sa walang hanggang kapayapaan ng iyong yakap. Eukaristiko na puso ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa, upang mabuhay kami bilang tunay na disipulo na nililiwanagan ng iyong biyaya. Naway ang aming buhay ay maging isang parola ng pag-asa. At naway, sa pamamagitan ng aming pananampalataya, ang iba ay lumapit sa iyo. Pinakabanal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa buong sangkatauhan. Naway ang iyong awa ay bumaha sa buong mundo, at naway lahat ng walang pagkakaiba ay maranasan ang kaaliwan at kapayapaan na ikaw lamang ang makapag-aalok. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko lagi. Sa iyo ko natatagpuan ang katahimikan sa gitna ng bagyo, ang lakas sa aking mga kahinaan, at ang kapayapaan sa aking mga alalahanin. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw, nawawala sa mga anino ng mundo. Liwanagan mo ang kanilang landas, Panginoon, at gabayan mo yaong mga nakalimot sa iyong pag-ibig tungo sa iyo. Naway ang kanilang puso ay muling tumibok ng naaayon sa iyo, bilang isang eko ng iyong banal na kalooban. Matamis na puso ng aking Jesus, gawin mong mahalin kita ng higit at higit pa, hanggang ang aking pagmamahal sa iyo ay maging isang dalisay na refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig sa akin. Gusto kitang mahalin ng buong pagkatao ko, walang reserbasyon, walang limitasyon, at naway ang aking buhay ay maging isang patuloy na awit ng pagsamba sa iyong pusong puno ng kabutihan. Naway walang puwang sa akin para sa anupaman maliban sa iyong pag-ibig. Naway ang buong pag-iral ko ay umikot sa iyo, aking tagapagligtas, aking kaibigan, aking hari. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa sagradong puso ni Jesus, bukal ng lahat ng kaaliwan, ng lahat ng pag-asa, at ng lahat ng kaligtasan. O pusong puno ng pag-ibig, sa iyo ko inilalagay ang buo kong tiwala. Ikaw ang aking kanlungan at aking kalakasan. Lahat ay kinatatakutan ko sa aking kahinaan. Ngunit lahat ay inaasahan ko sa iyong walang hanggang kabutihan. Ang iyong awa ay walang katapusan, at sa loob nito ko natatagpuan ang aking kapayapaan. Pinakabanal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at gabayan mo ang aming mga pastol, si Papa Francisco, ang aming mga obispo, pari at diakono. Naway maging instrumento sila ng iyong pag-ibig. Naway liwanagan nila ng iyong liwanag ang landas ng lahat ng mananampalataya. At naway lagi nilang gabayan ang iyong bayan ng may karunungan at lambing. Sagradong puso ni Jesus, inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel. Aliwin mo ang aming mga kaluluwa sa mga sandali ng kaguluhan. Maging aming lakas sa mga pagsubok, aming pag-asa sa madilim na araw. Naway ang iyong puso, puno ng pag-ibig at habag, ay magbigay sa amin ng kinakailangang lakas upang magpatuloy. Naway, sa bawat hakbang ng aming paglalakbay,
maramdaman namin ang iyong patuloy na presensya. Nayakapin kami ng may lambing, nagabayan kami ng iyong walang hanggang liwanag. Upang ang 5 minutong ito kasama si Jesus na nasa sakramento ay makarating sa mas maraming kapatid at mahawakan ang kanilang mga puso, inaanyayahan ka naming suportahan ang misyong ito. I-like, magkomento, mag-subscribe sa channel at ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga mahal sa buhay. I-activate ang kampanilya para makatanggap ng mga notification at sumali sa aming susunod na panalangin. Salamat sa pagiging bahagi ng pamilya ng pananampalatayang ito. 5 minutos kasama si Jesus sa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, kinalimutan sa maraming tabernakulo at pinabayaan ng mundong nagmamadali ng hindi tumitigil upang pagmasdan ang iyong presensya. Ikaw ang mabuting Jesus, ang siyaring may walang hanggang pasensya at pagmamahal, patuloy na naghihintay sa ating pagdalaw, nananabik sa isang kilos ng pag-ibig, isang tapat na salita, isang tinging puno ng debosyon. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang hindi ako magduda sa iyong pag-ibig. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain tulad mo, upang maipakita ng aking puso ang iyong walang hanggang habag. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking isip at patnubayan, ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan, upang sa bawat gawa at isipan ay maparangalan kita. Panginoon ng tabernakulo, turuan mo akong mahalin ka ng higit araw-araw, ng may malalim, tapat at di matitinag na pag-ibig. Dapat akong magtiwala sa iyo, Panginoon, sapagkat alam kong sa iyong mga kamay ay ligtas ang aking buhay. Ikaw ang Diyos na nag-aayos ng lahat para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo, ang Ama na hindi kailanman nagpapabaya sa kanyang mga anak, ang tapat na kaibigan na hindi kailanman napapagod maghintay. At kung ito ay totoo, kung gayon, bakit magduda? Bakit matakot kung ang aking kapalaran ay nasa ilalim ng iyong mapagmatsyag na tingin? Bakit mag-alala kung ang iyong pag-ibig ang aking kanlungan at ang iyong kalooban ay laging perpekto? Walang dahilan para sa panghihina ng loob o kawalan ng pag-asa. Sa kabaligtaran, ang aking kaluluwa ay dapat mapuno ng kagalakan, sapagkat mayroon akong ganap na katiyakan na mahal mo ako ng walang hanggang pag-ibig, Gang. Isang pag-ibig na hindi kailanman nauubos. Isang pag-ibig na nagbibigay ng lahat ng hindi umaasa ng anumang kapalit. Kaya naman, ngayon lumalapit ako sa iyo, Jesus, ng may mapagpakumbaba at mapagtiwalang puso. Ako ay dumating upang ilagay sa iyong paanan ang aking mga alalahanin, aking mga takot, aking mga kawalan ng katiyakan. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng bumibigat sa aking kaluluwa, bawat nakatagong luha, bawat tahimik na pakikibaka. Nais kong lubos na sumuko sa iyong kalooban. Magtiwala na ang iyong mga plano para sa akin ay laging mas matalino at mas maganda kaysa sa anumang pagnanais o hangarin na maaari kong taglayin. Tulungan mo akong alalahanin sa mga sandali ng pagdududa at kapighatian na ang iyong pag-ibig ang aking angkla, na ang iyong presensya ang aking kapayapaan, na sa iyo palagi akong nakasusumpong ng kapahingahan. Panginoon, turuan mo akong magpasakop sa iyo ng walang reserbasyon upang magpahinga sa iyong yakap na puno ng kaaliwan. Naway matutunan ng aking puso na tumibok sa ritmo ng iyong pag-ibig. Naway matanto ng aking kaluluwa sa iyong presensya
ang kaginhawaang labis na kinakailangan nito. Ikaw ang aking ligtas na kanlungan, ang aking matibay na bato, ang aking pag-asa sa gitna ng mga bagyo ng buhay.